Ayaw na. Nagpasahin na yatikan ni. Lilibrehon ko na layat di balik. Oh, kay Roman, nangalimtan na niya kunukuan. Tagi na layan balon. Layadan na niya Amay balon. na niya balon. Oh. Sige. Thank you. Wari sa payan. Oh. Nabayan na ni mo sa inmin. Oh, mahiwa yung grandstand. Ila. Mark my word, ma'am. Oh, mahiwa ni. Yung Jesus ni mo. I will mark your word. Yes. Mars Aribalo. I love Tanaw. Ba, kasunod ko pala din niya na. Kikita, di ba? Alay nato na may the purpose ito na aton baga pagkakanhi. Baga kahin taga-media. Oo, wala ka. Actually, Hindi po nakaka-TV12 as a news writer. Inila ko. ako na ito, cameraman ako ano ABCBN Manila. Sus na. Aw! Oo, shoutout kita kan Ma'am Josephine Ang. Ada Taiwan. Nagpipinariko. Sa akin na Mira Brian, no? Hala. Pamaaram ka naman. Kapot, malupad kita. At daw kita ini tuwan. Mars. Oo. Okay. Gamaupay lang ito basta, bas. Pero maarong ka mo. Usay niyo na nga problema itong mga taga-Inwaw. Dara nga nagtitigad mo. Ano? Tungod kay nagtitigad mo. Bangin ini posible hira magkuhanin color coding. Simba ko. Takon mag color coding, problema ini mga hulugan kay tag 200 kada usa. Sa diri mga ka-boundary kay tag 200. Ay embargohan. Ano kung mag color coding ano? Mo ito. Mag color coding nga ni ba daw? Simba ko. Shout out kay Janelle nato Navid Panso. Uy, shout out. Good morning. Sige ha. Thank you. Ka nga din. Oh. Namilihin puruton. Sige. Sige, okay. Inay. Amiling luwat. Hey, good morning. Good morning, Manny Yuban. Biyahe kita. Yan kay. Today is February 22, 2023. Oras naton 6:35. Tingnan pala kita yung talo ng simbahan. Waray klase ni Kusyamot. At yung talo ng mapait katurog. So yan matikadi kita kuhan. Matikadi kita lapay, may tugop. Lapay, lalapay. Mamiling naman kita yung mapupurot yung estudyante. Ate, kap nalding muska. Akadyan kita may kuhan, may tugop para baga may danat baga mapurot ay pampabuhinas. Kakulo po rin natin baga sumarakay ko dan sumarakay puro sa mga engkanto di na nihikitan. Okay, let's go. Terus na lagi kita mami. Good morning, ma'am. Hala. How's your day? Today is Thursday. Tika dinalani kita hakuan. Jeep ko sakayin kita mahusay. May danayan po naman siyempre diritan ito papalabyon. At least pagka nakaboy naman dahil kita 10 pesos. Oy, nakapamurot kita. Good morning. Agad kita yung nakakuha na may tugop. Ilang gano'n natin baga out there tugop. Lapay, may lapay. So waray, didi kita Mopingaga, oy sir. Nagtambay kita dinapit may skina lapay tigad to hadil. Waray na yung babaktas. Adi repag
Sangkaiton, yan ang libre. Facebook ka? Welcome to my vlog. Ha? Vlog ka. Ano ba no? Naka-vlog ka ngayon na. Swerte ka, libre kaya na. Ano din beach? Kuhan. Sangkaiton nyo. Duduha ito ha. Sangkaiton nyo TV ngan Sangkaiton nyo. Paalo na lang duha. Bye ha. Bye. I-vlog ko ikaw. Korea magpalibre, nagpasayan Jis. Sige, karawaton ta. Rico, mo pembalay. My spaceship. Welcome aboard. Kumusta Idoy? Welcome to my vlog, Idoy. Ang ngaran. Shout out kay Jan Loren sa Android Spaceship. Layo pa? Mas hindi ang may pulang ang Sige. Pulang ang motor? Oo, Kanya to. nga may motor. Hindi niya. Oo. Hindi naman po niya. Dito pa. Hinay laha, hinay. Dito ka lang ikaw. Ayun na. Nagpasahin na yatikan ni. Lilibrehon ko na layat di balik. Kay Roman, nangalimtanan niya kunukuan. Tagi na layan balon. Mayada na niya May na niya balon. Sige. thank you, Sige, Doy. wari sa payan. Nabayan na ni mo sa inmin. Diinin 50 points kasi. Nagpasahay ka naman kanina. Ikan, hirani man la. Hirahan mo man la. Libre na lati balik. Ano? Okay la? Ano yung ngaran? Bernadette. Bernadette. Pag-iswira mo pay ha. Pay ha. Kapot ha. Malupad kita. Kapot. Say hi vlog. Tuan TV ho. Sering hi. Ini yung mga aran. Ha? La. Hindi kita sa Roque Elementary. Hindi ka man napakita. Hindi. Gusto ka din. Hindi napakita. Ano ka na grade? Grade 3. Ay kinahawas din eh. Ani kinahawas? Sige. How about you? You wanna ride? Ngayon kita. Didilat on hand hit my Ani kita magi sugad? andar sa lang. Sige. Have a nice day. Welcome aboard. Welcome to my vlog. Ada kata akong vlog ha. Correct sabat. Say hi. Bakit may CCTV? Ano te bulan? Sangkaiton nyo. Wala. Baga may ay nagyap. Ha? Pinta kasi ngayon kamo. Magido, inigay baka. Bang? Siya ka? Pero may titidano, sugad ano, kunagi ano. Siya ka? Hindi na la yan. Dani ka na lang. Tala, sugarong talanay. Ano ha, di na maya. National ako. Nasyonal? Kana? Mapasinsilyo na lang kita kung ano. Madiretso nga to sa Kubo. Good morning ma'am. Good morning, sir. Welcome to my vlog. Nagka-vlog ka? Oo. Ako yung vlog.
planning to have that gihap kay at daily routine as a teacher. Oo. As a mother, as a teacher. Oo, kung ngayon, may itim batos ngayon, may sakit. Ay, di, kuan. Wari na, magtakadlawar pa kasulog. Ba daw, ano, kira pa. Grade 11 pa naman. Ba daw, ano. Kalit mo ano yung na regular, ano. Kaya may nangyari ang mga racing. Ah, Di man ini kalanis nasyonal. lubak-lubak man na din. Kanang kuan man Baka ini. kita ito adi ha, Mars. Usak pa Kanang ni munisipyo man din eh. So kung gumamit munisipyo yun, ano man nga event, eskwela, hindi pwede mag-depend. Magpugong. Pero ay dun nila. Himonin nga kuan. Hindi mo kulang ang grandstand. Grandstand o ay lagi ta pagturaw, malay mo. Oo, mahiwa yung grandstand nila. Mark my word, ma'am. Oo, mahiwa ni. May Jesus name. I will mark your word. Yes. Baga mo Mars Arevalo. I love Tanaw. Ba kasunod ko pala din niya na. Because of me. Oh yes. Mamay ka na ito, at least nagpabati kita. Nagpabati. Mahimon din nga racetrack. Mahimon Ay, ito na yung grandstand. natutunting kuan. Ha? Kasi nga, teacher of Tanaw National High School revealed Hindi, race. the reality of the open. At least, baga nakikita, di ba? Alay nato na may the purpose ito na aton baga pagkakani. Baga kahin taga-media. Oo, wala ka. Actually, Hindi ko naka-TV 12 as a news writer. Nila ko. Pakulo to cameraman ako ano ABCBN Manila. Tapos nag-shift ako education. Oo ngayon. Wait on. Tala ma'am, thank you so much. God bless. Okay, good man ano. Pag makakani kita din ni Akuan. Tira Ubal. Amo ngayon nga 25 ang pasahe. Thank you. Ito niyo. Welcome to my vlog, sir. Ano? Welcome to my vlog. Uy, Ang aran ni mo, sir? Brian. Brian, shoutout kita ka Brian. Oo, Sundalia. Mati ka di ka Akuan, Robinson. Uy, masulog pala. Shoutout kita mga taga Robinson. Oh, Robinson. Oo. Sumpayan mo na lang appliances. Robinson Appliances. Uy, awat sa second floor. Second floor. Oo, shoutout kita dida ha. Papundahin ito mo, madali kang ma-approve. Oo, mga home credit. Ha? Wala, pagkuhan kita. Pang-apply kita ng mga utangon. Pero doon lang ang mabayad ha. Makaraod yung Brian. Shoutout kita kan Ma'am Josephine Ang. Ada Taiwan. Nagpipinariko. Kakay na Mira Brian, oh. Ani ka din yung jeep ko? Oo. Mamay ka lang, nanihibot na kita Taiwan. Puro palabag. Thank you. Oh, thank you. Baga, welcome to my vlog, ma'am. Welcome to my vlog. Sige na tabos ka, boss. Igihap. Kakasakay gihap. Iyawat kita makasawa mawalo. Mawalo. Inkantot pito. Masalap tuod. Oo. Ala. Pamaharam ka naman. Kapot, malupat kita. Ato daw kita ini tuwan. Mars. Oo. Okay. Okay, Kapot. makakita itong tak-anak masingapahin na. Kimpo, mag-isesir pa man tak-anak. Para baga. May karisyuhan lang ba? Kaya mo na. Haligay nga natukulo kami ha Mars. Apa Mars kita?
Iya, tagpasahin. Wala ka daw. Nauna daan. Ba daw? Thank you. Daan mo lang para na to hammer sa akin na Oh, isa pagsupot. pa. Isa pa yan. Espera. Sir. Liwag mo yag. Mark Jimenez. Hindi na lang. Opo. Okay ha. Sinalit lang ha. Oh, Yangkay. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog, ma'am. Kapot, malupad kita. Welcome aboard. Ano ngaran, ma'am? Okay, kuya. Ay, kita di makikit. Sulog. Nagbiyahe ka ngayon? Ha? Nagbiyahe? Opo. So adi kita yan na didi may full sublimation, didi may la imprenta. O papabutan nato na ng tigaman. Man, amoy ni tigbubutang. Amin nga sangkay ni Amiga Spaceship. Ha? Kay kasagaran nakikita nira. Nasa ring baga ko ninin fake taxi. Di rin ni fake taxi. Spaceship ito. Amin nira din ni. Oh, may kala oh. Ano mayama ayad na hirap yapit tataod. Tapos may datapendi di. Man. Oo, kakaditendi di. Oo man. Oo, may kala. Ganado.